Hello everyone! Welcome back to my channel. It's me, Cris, and we're back for another video. And for today's video, magluluto tayo ng favorite kong noodles. Sino ba naman sa atin, 'di ba, ang hindi mahilig sa noodles? Ako kasi sobrang hilig ko sa noodles. Pero naglo-low carb diet kasi ako, low carb and low calorie diet. So nakahanap ako ng noodles na swak siya sa diet na ginagawa ko. Yun yung Shirataki noodles. And Shirataki noodles po kasi made of konjac plant from Japan. So originally galing po siya ng Japan, so in-order lang siya online. So if you're on a diet, you're on a low carb and low calorie diet, pwedeng-pwede itong noodles, alternative noodles para sa'yo. So if you're ready, let's start the cooking. First, kailangan po nating hugasan muna yung ating Shirataki noodles. Kasi meron siyang malansa, medyo malansa ang amoy. Kaya kailangan po natin siyang hugasan at pakuluan. So while naghuhugas tayo ng ating Shirataki noodles, nagpapakulo na po tayo ng tubig. Matapos po nating hugasan yung ating Shirataki noodles, ayan, at kumukulo na yung ating tubig. So, kailangan natin siyang pakuluan ng mga at least 5 to 7 minutes. So, habang pinapakuluan natin yung ating Shirataki noodles, i-prepare na natin sa kawali yung ating tuna. Igisa muna natin yung ating tuna, at least mga 1 to 2 tablespoon of coconut oil. Make sure po na nahalo ninyo ng mabuti yung ating Shirataki noodles para pantay po ang kanyang pagkaluto.
After po natin pakuluan yung ating shirataki noodles, itapon po natin ang tubig nito, hindi na po natin ito kailangan. Parang yung eggs mo lang, hindi mo na kailangan balikan. Pwede po natin itong hugasan ulit sa running water para mas lumamig at maghiwalay-hiwalay yung ating noodles. After po nun, ay balik po natin siya sa apoy. Ayan, na wala na pong tubig para masigurado lang po natin na dry siya at wala na yung malansang amoy ng ating shirataki noodles. While dinadry po natin yung ating shirataki noodles, igisa na po natin yung ating tuna. Huwag po natin kakalimutan na haluin din po yung ating shirataki noodles, baka po tumikit. Kung meron kayong non-stick na pan, so pwede naman po yung gamitin. Pag totally dry na yung ating shirataki noodles, pwede na po nating patayin yung apoy. Ayan, so kapag luto na yung ating bawang at yung ating sibuyas, na medyo transparent na po yung sibuyas natin, pwede na po nating ihalo yung ating tuna. Tapos, isunod na po natin yung ating spring onions or sibuyas dahon. Okay, so pagluto na yung ating tuna at yung ating spring onions, ilagay na po natin yung ating shirataki noodles sa ating ginisang tuna. Ayan, at halu-haluin lang po natin ang ating nararamdaman. Pwede po tayong maglagay ng paminta or dagdagan nyo pa ng chili powder para mas malasa yung ating shirataki noodles. Kasi yung shirataki noodles po natin ay wala po talaga siyang lasa, no? Kaya ikaw na yung magdadagdag ng spices para mas magkaroon ng lasa yung ating shirataki noodles. Parang relasyon. Pag hindi mo ginalingan, mawawala ang lahat. Charot.
at luto na po ang ating shirataki noodles with corn tuna. Ipi-plating na natin para maganda tingnan. And that's it guys, ito po ang ating recipe for today, the shirataki noodles na may corn tuna. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please huwag mo naman kalimutang mag-like. And kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell. That will help me a lot to make more videos like this. Thank you for watching. Bye!